ang ating pagkikinig sa masalimuot na usaping ito. At ako po'y naniniwala na palapit na tayo ng palapit sa katotohanan. Policy-wise, I'd just like to share what we have achieved so far. We've managed to identify gaps in border control, the system of granting visas, law enforcement, and birth registration. At ngayon ay nagkakaroon ng kanya-kanyang pagsisiyasat ang mga ahensya ng pamahalaan na kumikilos sa mga aspetong ito. Our hearings have allowed us to craft an amendment accepted and passed into law to the AFASA law that allows seized assets to be used for victim protection even before the finality of the case. Nailantad natin ang kabulukan ng POGO na naging daan patungo sa deklarasyon ng presidente na tuluyan na itong i-ban. We're also crafting amendments to the expanded anti-trafficking in persons law to add forced criminality sa definisyon ng human trafficking. And now the criminal cases are coming in. Mananagot ang mga nagsamantala sa kahinaan ng ating batas at sa mga marurupok nating opisyales ng pamahalaan. Mananagot ang mga kriminal, ang mga nanakit at nang-abuso. At oo, hindi lang Pilipino, hindi lang Indonesian o Malaysian o Cambodian ang mga biktima, kundi mga Chinese din. Kaya hindi po ito kontra Chinese, ito po ay kontra kriminal. I will now ask my colleagues if they have opening statements. Then I will request the COMSEC to acknowledge the resource persons and administer the oath. And may I remind again that the order of questioning after the chair will be in order of seniority here in the Senate and arrival of senators. So ngayon, yun po ay pagkatapos ng chair, si SP Pro Tempore Jinggoy Estrada, Majority Leader Tolentino at Senator Sherwin. So colleagues, meron po bang opening statements? Yes, SP Yes. Pro Temp. Thank you, Madam Chair. Madam Chair, and good morning to the members of this honorable committee. Season 2 na po tayo ng hindi ko na po maalala, hindi ko po alam, Your Honor. Alam mo, Alice, dahil sa patuloy na pagsisinungaling mo rito sa committee at sa mga paikot-ikot mo sagot, kuhang-kuha mo na yung inis ng sambayan ng Pilipino. But through these extensive Senate hearings, we were able to uncover who you really are, who your business associates are, and how extensive your network of illegal activities are. And we are far from over. Ngayon pa man, maski wala kaming halos mahita sa pagtatanong sa iyo, at maski iligaw mo ang committee ito sa mga sagot mo, hindi kami hinto dito sa Senado. Dahil alam namin, lalabas at lalabas ang buong katotohanan sa uli. Papaalala ko lang sa iyo na maraming kaso ang hinaharap at harapin mo. When all these accusations will be proven, you will live most of your adult life behind bars. And if you want to save yourself, this is the right time to divulge all the individuals behind the illegal activities of POGO. At baka sakaling maprotektahan ka ng komite at ng institusyon ng Senado. Maraming salamat po, Madam Chair. Maraming salamat din po, SP Pro Temp. Other opening statements, dear colleagues? Sen. Sherwin. Thank you, Madam Chairperson. Unang-una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa ating mga enforcement agencies, sa PAOK, sa PNP, na sila po ang may dahilan kung bakit po natin nabulgarin ganitong mga criminal activities sa Bamban, sa Porac, at nagpapasalamat rin po tayo sa Indonesian government dahil sa mabilis po nilang paghuli sa mga pugante na tumakas sa kamay ng ating batas. Pero hindi pa ho tapos yung ating
pag-iimbestiga dahil hindi pa rin ho natin nalalaman kung sino po ang nag-remit ng bilyon-bilyong pera na pumasok dito sa ating bansa. Nung sa mga huling hearing ho natin, Madam Chairperson, natuklasan ho natin na hindi milyon, hindi daang milyon, kundi bilyon ang pumasok dito sa ating bansa na hindi ho natin na-detect o hindi po nare-report sa AMLAC. At ito po ay isang napakalaking dahilan kung bakit ho tayo dapat mag-alala. Dahil napakadali ho magpasok ng pera sa ating bansa, hindi ho na-detect ng ating gobyerno at yung perang yun nagagamit sa illegal. Ngayon, nahuli ho natin sa POGO, sa human trafficking, sa scamming. Pero itong perang to pwede rin ho pumunta sa illegal drugs. Pwede rin ho pumunta sa kidnapping at pwede rin pong maging biktima ang ating mga kababayan. Kaya importante po yung sinasabi ho nilang sundan yung money trail. Saan po nanggaling itong perang ito? Sino ho ang nag-remit ng perang ganitong kalaki sa ating bansa at bakit hindi po ito na-report sa ating otoridad para po maimbestigahan kaagad at mahinto yung criminal activities na ginagawa nitong mga sindikato. Muli nagpapasalamat po ako sa ating chairperson dahil po sa kanyang patuloy na pagdinig at marami na rin ho tayong nakalistang mga legislative proposals para po tuluyan ng mahinto yung mga ganitong illegal na aktibidad sa ating bansa, lalong-lalo na yung pagpasok po ng illegal na pera sa ating bansa. Maraming salamat po. Maraming salamat din po, Senator Sherwin. Majority Leader. Thank you, Madam Chair. Just would like to again reiterate my appreciation to Judge Sara De Los Santos for correctly applying the law when she ordered the transfer of the case of Ms. Go from the Capas Regional Trial Court Branch 109, and it has now been referred properly to the Regional Trial Court of Valenzuela City, as this representation reiterated last week. It's now lodged in Branch 282 under Judge Elena Amo. Maraming salamat din po sa ating judiciary. Maraming salamat po, Madam Chair. Maraming salamat din po, Majority Leader. COMSEC, paki-acknowledge yung ating resource persons. Good morning, everyone. The committee would like to acknowledge the presence of the following. From the Department of Justice, we have Attorney Iser Joseph Gatdula, the Assistant City Prosecutor. Then from the Office of the Solicitor General, we have Assistant Solicitor General James Condangan, State Solicitor June Abigail de la Cruz. For the Philippine National Police, we have Police Colonel Lucrecio Rodrigueza. From the Criminal Investigation and Detention Group, we have Police Brigadier General Raul Takaka. From Police Major General Romeo Carama Jr. Then we have Police Colonel J. Dimandal. From the Department of Information and Communication Technology, we have Ms. Maricar Magpili. From the Department of Foreign Affairs, we have Director Von Ryan Pangwi. From Department of Interior and Local Government, we have ASEC Romeo Benitez. From the Department of Transportation, we have ASEC Enrique Antonio Esquivel. From the Presidential Anti-Organized Crime Commission, we have Undersecretary Gilberto Cruz. From the Philippine Amusement and Gaming Corporation, we have General Raul Villanueva. From the Anti-Money Laundering Council, we have Attorney Adrian Arpon. We have Attorney Arnold Cabanglit. Then from Bureau of Internal Revenue, we have Attorney Edgar Alan Reyes. From the Bureau of Immigration, we have Mr. Fortunato Manahan Jr., Attorney Arvin Cesar Santos, Attorney Julian Princess C.R. Remigio, Mr. Jose Dennis Javier,
Then from the Commission on Immigration, from the Border Control and Intelligence Unit, Bureau of Immigration, we have Chief Vincent Brian Alas. Okay. From the National Bureau of Investigation, we have Attorney Dennis Victor Asistio. Then from the Securities and Exchange Commission, we have Attorney Hale Oliver Labayo. Attorney Pamela Lorraine Ramos. From the National Intelligence Coordinating Agency, we have Director Ferlu Silvio. Okay. From the Philippine Statistics Authority, we have Attorney Eliezer Ambatali. Then from the Manila International Airport Authority, we have Mr. Eric Jose Ines. Okay. From the Civil Aviation Authority of the Philippines, we have Miss Marlene Singson. Okay. And Attorney Joy Gabriel Bedania. From the Philippine Coast Guard, we have Vice Admiral Robert Patrimonio. Okay. Si Captain Oliver Tanseco. Captain Jomar Ange. Then from the, we have Attorney Angelito Magno is also here from the NBI. Then we have from the Philippine Navy, we have Captain Marco Vena. We have with us Miss Cheryl Medina, the Executive Assistant of Mayor Kalugay. Then we have Miss G.P. Pito and Miss Kat Salazar, the secretaries of former Mayor Alice Goo. Then we have Attorney Elmer Galicia, Miss Ronilyn Batarina. Okay. We have Attorney Stephen David. We have Miss Guaping alias Alice Goo, Miss Shangmir alias Sheila Goo. We have with us Miss Cassandra Leong and Mayor Liseldo Kalugay. That's all, Madam Chair. Salamat, Comsec. May narinig akong ilang mga ahensya na yung primary resource persons ay nakaupo pa sa gallery. Yes. If Comsec Acknowledge kung them. po? Yeah, we already acknowledge them, ma'am. Yes, ma'am. Ibig sabihin, pwedeng lumapit dito. I think we have about 5 more chairs free. I think I saw General Karamat, yung resource person ng DICT, ng DOTR, and a few others. Kung pwede lang i-arrange na maupo sila. Senators. Okay. So we are reserving these for the senators. Sige po. Kung may primary resource persons sa mga ahensya na nasa gallery, tatawagin na lang namin po kayong lumapit at the time of the questioning. Yes, Comsec. Ano po yung status ng imbitasyon ng komite kay JP Samson? Madam Chair, we sent invitation to Mr. J.B. Samson, but there was a strict directive from Mr. Samson not to allow any letter or any sent to the security actually. There was a strict direction from him not to accept any letter. Ibang klase, no? Strict directive. Madam Chair. Yes, where did you SP Pro where did Tempore. you get the information that Mr. Samson gave a strict instruction? Text message from Mr. Samson and the head of security of film. Can we hear that text message? Ngayon lang ako nakaranas na may text message strict directive not to accept an invitation from the Senate. Ni Mr. Samson, wala ako sa bahay, Chief. Wala din magre-receive doon. Kung ganon, yes, SP Pro Tempore. Madam Chair, saan siya nakatira? Film Village, Quezon City.
Madam Chair, I move that we subpoena him during the next hearing. Second, Madam Chair. Thank you very much, SP Pro Tempore and Senator Sherwin. There's a motion to subpoena JP Samson, duly seconded, and the chair instructs the COMSEC to issue the subpoena against Mr. Samson. Salamat po. Siguro hindi na strict directive ang isasagot niya sa subpoena ng Senado. This subpoena will be issued by the committee. State your name. Do solemnly swear that I will tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth to this committee. Thank you. You may now take your seat. Madam Chair, Yes, If SP Pro if I Tempore. may request these ladies to please remove their face masks. Yes, please. Including that Salamat. of Guo Huaping, pakitanggalin yung and mask Sheila niyo. Guo. Eh, baka And ka-double Sheila to eh. Guo. Mapag-uusapan natin yan, SP Pro Tempore, yung mga doubles na yan, mga doppelganger na yan. So salamat po, COMSEC. So, Mayor Kalugay, sa kanila po yung aking mga unang tanong. Mayor, ayon po kay Guo Huaping, magkakaibigan lang daw po kayo. Ganyan din po ba ninyo ika-characterize yung relationship nyo? Opo, Madam Chair, kaibigan lang po. Kaibigan lang at wala nang iba? Kaibigan at iba pa? Wala na po, Madam Chair. Wala Sigurado na, ka? Mayor. SP Pro Tempore. Ha? Sige, Opo, sabi Your mo Honor. lang. Kaibigan lang. Opo, Your Honor. Hindi ka ibigan. Kaibigan lang po, Your Honor. Sige. Salamat po, Your Honor. Salamat, SP Pro Tempore. Mayor, pakilarawan po kung gaano kayo ka-close. Bakit nyo, halimbawa, ipapakita ko yung photos, bakit nyo po suot ang campaign shirt ni Alice Guo? Tapos magkasama pa siya sa kampanya nyo rin. So, kumbaga, nagsusuotan kayo ng campaign shirt ng isa't isa at nandun kayo sa kampanya ng isa't isa. Papakita ko po yung photos noon. So in the meantime, pakilarawan po, gaano ka-close yung pagiging magkaibigan ninyo? Magkaibigan lang po kami, Madam Chair. At yung pong t-shirt po na sinasabi po ninyo, Madam Chair, binigay po sa Ayan akin po. po yan ni Ate Che. Sino po si Ate Che? Si Cheryl Medina? Opo, Your Madam Chair. Pero sinuot po ninyo. Opo. Tapos andin po si Guo Huaping sa campaign caravan ninyo noong 2022. Madam Chair, if Bago kayo magpatuloy, Mayor, gusto ko lang i-acknowledge yung presensya sa session hall ng aming Senate President Escudero. Salamat po, SP. And nandito na rin po, salamat kay Senator Joel sa pagdalo nila sa hearing. Thank you. So Mayor, bakit ganon? Suot nyo ang campaign shirt ng isa't isa at nandun kayo sa campaign caravan ng isa't isa. In-invite po ako dyan po, Madam Chair. Inimbita kayo ni Guo Huaping. Opo, Madam Chair. Bakit niya kayo inimbita? Pinakita lang po niya kung sa akin po nung siya'y nangangampanya po. Pinakita ang alin po? Yung tungkol po sa pagparada po. Pero ito pong nasa kanang photo, campaign caravan po ninyo. Ayan o, Mayor Dong Kalugay 2022. Nag-attend si Guo Huaping sa campaign caravan ninyo. Sa kaliwa naman, syempre ito nga po kayo, at may seal pa, no? Bayan ng Sual, Pangasinan. So parang official photo, suot nyo yung t-shirt ni Alice Guo. So bakit ganon? Nagsusuportahan kayo sa pagsuot ng t-shirt ng isa't isa at sa pag-attend sa campaign caravan ng isa't isa. Madam Chair, yung ano po, yung nakasakay po ako sa sasakyan,
Yan po yung motorcade po namin na in-invite ko po siya. Bakit Sa niyo po amin siya po. inimbita? In-invite din po ako, Madam Chair, nung nanalo po siya. Hindi, during the campaign na Victory Caravan po ito, Opo, bago niyo sagutin, may isang Just- tanong just, kaugnay si Majority Leader. Just a point of order, Madam Chair. Kanina ko pa ho ino-observe si Miss Alice Go. Hindi naman nakikinig sa atin. Parang may tinitingnan lang siya sa envelope. Can we require her to be more attentive and to these proceedings? Thank you, Madam Chair. Thank you, Majority Leader. Go Hoping, pakinggan niyo po ang buong hearing natin. Yes, Mayor. So, bakit nga ba ganun na inimbitan niyo si Go Huaping sa Victory Caravan ninyo? Sabi niyo, inimbita rin niya kayo sa Victory Caravan niya. Nag-attend po kayo sa Victory Caravan niya? opo, in-invite po niya po ako, Madam Chair. So bakit nga po ganun? Ba't kayo nag-iimbitahan sa campaign, sa Victory Caravan ng isa't isa? Ba't kayo nag-attend sa Victory Caravan ng isa't isa? Bakit may official photos kayo na may seal pa ng inyong mga bayan, suot ang campaign t-shirts ng isa't isa? Yung pong in-invite po niya po kung una, tapos pinaunlakan din po niya yung invitation po natin, Madam Chair. Madam Kaya Chair. nga po, yes, SP Pro Tempore. Bakit sa dami-dami ng mga mayors sa Pangasinan si Alice Go na inimbitahan mo? Marami po akong kasama po dyan, Your Honor. Tsaka nangangampanya siya, di ba that was during the 2022 elections, am I correct? Nangangampanya siya sa Bamban, tapos nangangampanya din siya sa'yo. And vice versa. Hindi po, Your Honor, nung Victory Party lang po. Okay, assuming, bakit sa dami-dami ng mga mayors sa Pangasinan, marami mga babaeng mayors sa Pangasinan, bakit si Alice Go napili mo? In-invite lang din niya po ako noon, kaya nagsabi rin po ako na May reciprocity, ganun ba? pwede pong sumama rin po sa motorcade po namin, Your Honor. Siya lang, ha? Hindi po, marami pong kasama po dyan na ibang politika po. Dalawa lang kayo, oh. Opo, pero sa picture po, dalawa lang po kami, pero marami po yan, Your Honor. Pero nung birthday mo, suit-suit mo pa rin yung t-shirt. Ayaw mo pa rin bitawan yung t-shirt ni Alice Go. Birthday mo to, oh. Tama? Opo, Your Honor. Teka, before that, bago ka Yes, pumunta SP Pro rito, Tempore. if I may, Madam Chair, hindi ka nakasipot nung nakarang hearing, correct? Opo, Your At ang Honor. sinasabi mo, may dengue ka. Opo, Kaya Your Honor. na-hospital ka? Na-hospital po ako. Saan po? Sa Nazareth po. Kailan ka na-discharge? Kung hindi po ako nagkakamali, mga Wednesday po yata yon. Ano date? Kasi yung last hearing, September 9 eh. If my memory serves me right. September 9. Kailan kayo lumabas? Gabi po yun, Your Honor. Nang Kung hindi po Wednesday, Thursday po. Your Thursday. Honor. Pero during that time, nung sinasabi mo may dengue ka, nakipag-jamming ka pa yan, no? No? Nakipag-inuman ka pa. Correct? Hindi po, Your Ito yung Honor. Vice Mayor ng Mabini, if I'm not mistaken. Vice Mayor ng Mabini, Pangasinan. May bayan bang Mabini sa Pangasinan? Meron po, Your Ayun. Honor. Oo. Tama? Wala po akong dinggi dyan, Your Honor, yung picture na po yan. Oh, wala na. Hindi po, Katatapos lang. hindi po ako uminom po nung ako po may dengue, Your Honor. Ha? Ayan, no? Yan, tignan mo sa TV. Yan po, Your Honor, bago po ako magka-dengue po. Bago magka-dengue o pagkatapos ng dengue. Hindi, Hindi. huwag ka magsinungaling dito. Hindi po, bago po ako magka-dengue, Your Honor. I'll give you the benefit of the doubt. Ano yung tunay na pangalan mo, Mayor? Liseldo Calugay po. Liseldo. Yung middle name mo? Digintos po, Your Honor. Ano, no? Digintos po, Your Honor. May mga kaso bang nakasampas sa inyo sa kasalukuyan? Sa pagkakaalam ko po, Your Honor, wala po. May death threats ka ba? May banta ba sa buhay mo? Wala naman po, Your Honor. Kinukuha ko yung time ni Madam Chair, nakakaya. Kayo muna. Salamat po, SP Pro Temp. So,
Huli na lang dun sa mga photos nyo sa Victory Caravan at saka pagsuot ng t-shirt ng isa't isa. Bakit nga kayo ang pinili ni Guo Huaping na bigyan ng ganyang t-shirt kahit nasa ibang probinsya kayo at imbitahin o dumalo sa Victory Caravan ninyo? At bakit siya ang pinili nyo na isuot nyo yung campaign t-shirt niya at imbitahin sa caravan ninyo nung Victory Parade? Bakit po, Mayor? Yung pong t-shirt na yan, hindi ko po sinusuot po sa pagkakampanya po. Yung, Hindi ho, pero official photo to eh. May tatak pa nung seal nung bayan nyo. opo, yan po ay nasa bahay po ako, Madam Chair. Kaya lang, naging official photo, may tatak nga ng seal ninyo. And then ito pong caravan, bakit nga po siya ang pinili nyong imbitahin na sumali sa Victory Caravan? Katabi nyo, nasa lead vehicle siguro ito. Pinaunlakan ko rin po pinaunlakan din niya po yung invitation po namin, Mayor, dahil nung motorcade din po nila, in-invite po kami, pumunta rin po kami, Madam Chair. Mayor, close enough ba kayo ni Guo Huaping para may koordinasyon yung mga staff ninyo? Nagtatrabaho sila magkasama. Halimbawa, si Miss Cheryl, tapos sina Miss G at Miss Kath. Close ba kayo ni Guo Huaping para yung tatlong staff nyo nagtatrabaho na magkasama? Hindi naman po, Your Honor, magkaibigan lang po talaga. Magkakaibigan din sila, pero hindi naman. So, minsan may mga trabaho silang ginagawa na magkasama. Hindi ako po sigurado, Madam Chair. Naku, sir, dapat sigurado po kayo dahil senior staff nyo po si Miss Cheryl. And mamaya, tatanungin ko rin po si Guo Huaping tungkol kina Miss G at Miss Kat. Siguro, Madam Chair. ako, yung mga staff ko sa opisina, alam ko kung sino mga katrabaho nila sa ibang mga staff dito sa Senate. One related question Yeah, kay Senator Joel. No, Madam Chair, I just, I've been here for a while and para ho tayong mga bata dito, Madam Chair, na suot mo yung t-shirt ni Guo Huaping, magkasama kayo sa float, kayong dalawa lang, sabi mo, madami, nasa official photo mo itong t-shirt na ito, Mayor. Siguro, wag na tayong magpaligoy-ligoy pa. May relasyon ba kayo ni Alice? Gusto mo ba siya? Gusto ka niya? Ay, wala po. Wala pong ganyan, Your Honor. Hindi kayo lovers in Pogo? Ay, hindi po, Your Honor. So, dinideny mo. May partnership ba kayo? Anything? May bank account kayo together? Meron kayong negosyo together? Wala po ni isa po, Your Honor. Ganon? Hindi kayo nag-isip? Hindi kayo nagplano whatsoever? Wala pong ganun, Your Honor. So, MU lang, MU. Wala din po, Your Honor. Ano ba yung MU? Paalam ko ano ibig sabihin. Ha? Nabuta mo Okay, ba ibig sabihin na MU, Mayor? Yung MU po, ang pagkakaalam ko po, yung mutual understanding. Wala po, kayo Your ron. Honor. Hindi, ang MU merong usapan. Ay, wala pong usapan kami, Your Honor. Salamat, Senator Joel. Madam Actually, Chair. marami akong tanong mamaya tungkol sa mga negosyo. Hindi po ako naniniwalang wala kayong negosyo. One Madam related question sa SP Pro Yeah, Tempore. tungkol doon sa t-shirt, di ba lagi mo suot yung t-shirt ni Alice sa mga birthday mo, sa lahat mga iba't ibang events. Correct? Mayor. Suot ko lang po yan po nung pantulog ko po, Your Honor. Okay. Minsan, nagkakapareho kayo ng mga t-shirt. Suit niya at suit mo. Parang merong his and hers o couple shirt kung tawagin. Tama? Hindi naman po, Your Ah, hindi. Honor. O, then, papapakita ko lang sa'yo. O, to. O. Di ba? Pareho? Opo, Your Honor, pero nabili ko rin po yan na damit binilin ko po, mo siya? Your Honor. Hindi po, Your Honor. Paano naman nangyari yun? Pareho kayong ano? Hindi ko naman po siya piling ibili, Your Honor. Ano nga? Nagkataon po siguro may, Ha? Your Honor, na ganyan lang po. Regalo niya sa'yo? Wala naman pong nireregalo sa akin, Your Honor. O, binilan mo siya ng t-shirt. Hindi rin po, Your Honor. Ito pa, isa pa. Wala pa rin kayong relasyon. Wala po, Your Honor. Ano ito? Pareho naman kayo t-shirt. Pareho blue. Polo. Your Honor, marami naman pong magkakaparehas pong damit, Ganun. Your Honor. Ayaw pa rin talaga umamin na nagkataon lang. Wala naman po kaming relasyon, Your Honor. Talaga. Sige, mamaya ipoprove ko talaga na meron talaga kayong relasyon.
Gusto mo ngayon pagpatuloy ka lang, nakakayala kay Madam Chair. Marami pa siyang katanungan sa iyo. Pero ayaw pa rin umamin, ha? Opo, Your Honor, hindi naman po talaga. Wala naman po kaming relasyon. O, Alice Go, ikaw ba bumili ng t-shirt para sa kanya? O siya nagregalo sa iyo? Ha? Yung mic po, Ms. Go Huaping, isang sagot dun sa tanong ni SP Pro Tempore. Hindi po. Ano yun, nagkataon lang, pareho kayo. Pareho kayong t-shirt. Ha? Hindi ko nga po alam may ganun picture po eh. Ano? Hindi ko po alam na may ganun picture po. Eh, nakasmile ka pa eh. Oh, pareho. Siguro campaign shirt, ano, uniforme nyo to, kung saan. Ayaw nyo pa rin umamin. Sige, Madam Chair. Salamat, SP Pro Tempore. Huling tanong ko, Mayor, dun sa mga naunang photo, no? Yung pagsuot ng t-shirt ng isa't isa, may couple shirts, yung pagpunta nyo sa Victory Caravan ng isa't isa. Close enough ba kayo ni Guo Huaping na mapapirma yung kinakilalang kapatid o kamag-anak niya dun sa mga joint businesses ninyo? Ano pong close po yun, Madam Yun Chair? po, close enough ba kayo na may mga joint businesses na inyong dalawa na ang pumipirma sa papeles ay si Sheila Guo? Ay, wala po, Your Honor. Wala pa rin. Okay po. Actually, Mayor, sa totoo lang, kasi yung mga naunang tanong namin, isa sa pinakasimpleng sagutin ng totoo sana. And actually, wala po akong pakialam kung meron man kayong romantic relationship. Wala po akong pakialam doon. I am interested, we are interested in the possibility of your criminal relationship. Kaya inuna na namin yung mga tanong na ang dali sanang sagutin ng totoo sa mga litratong iyon. Ang pinaka-interest ko po ay kung may sabuatan kayong dalawa para sa kadiliman at kasamaan. I want to explain my keen interest in your relations with Guo Huaping. At ipapakita ko ngayon ng ito, ang affidavit na ito. Okay? And for the record, we are flashing this with the consent of his lawyer, no? Yung affiant. Niredact pa namin yung ilang mga detalye para sa sarili niyang seguridad. Okay? Ayon dito po, Mayor, sa affidavit na ito, yung staff ninyo ang nag-arrange ng notaryo ni Alice Guo o Guo Huaping sa petsa na wala na siya dito sa Pilipinas. Ha? Mamaya po babalikan ko pa yung affidavit na iyan. Pero dun muna tayo sa inyong business So, relationship. According to this, Mayor, your staff, si Ms. Medina, arranged the notary of Guo Huaping on a date. She was not here in the Philippines. Mamaya po, babalikan ko, Mayor, ang affidavit na ito. Pero dito muna tayo sa inyong business relationship. Business partners po ba kayo ni Guo Huaping, Mayor? Madam Chair, wala po kaming kahit na isa po na business partner po. Naku, Mayor, kunin niyo yung pagkakataon yung mga susunod kung tanong para sumagot ng totoo po. You are under oath at hindi lang po itong huling dokumento ipapakita ko at namin sa inyo, ha? Madam Chair. Yes, SP Pro I Tempore. would like to remind the good mayor of Sual, Pangasinan, if you keep on lying before this committee, I might force to cite you in contempt. Sinungaling na nga itong girlfriend mo. Sinungaling ka pa rin. Sabi mo lang buong katotohanan. Ha? Mic niyo po. Your Honor, hindi po ako sinungaling at hindi ko rin po siya girlfriend, Your Honor. We. Opo, Your Honor. May asawa ka ba? May kinakasama po ako, Your Honor. Yung asawa mo? You Na-annulled- married? Yung una po, na-annulled na po, Your Honor. Tapos may kinakasama po ako. Ayan. May kinakasama ka? Opo. Kilala ni Miss Alice? Hindi ko po alam kung kilala po niya, Your Honor. Sa tingin mo? Hindi ko po alam, Your Honor. Alice, kilala mo yung kinakasama niya? I refuse to answer po. Bakit? Tinatanong ko lang. Why do you refuse to answer? It's just a simple question. How come answer? Guo Huaping, on what grounds are you not answering the question of the SP Pro Tempore? Sen, hindi ko po kilala. Ano daw? Hindi niya kilala. Okay.
Salamat, SP Pro Tempore. Mayor, kung wala kayong negosyo ngayon, meron ba kayong may mga negosyo dati? Madam Chair, wala po kaming negosyo kahit na dati po, Madam Chair. I really regret yung ganitong line of answering nyo, Mayor. Ito, meron po akong info-flash ngayon. Mga dokumento po. Kung wala kayo negosyo, ikaw may negosyo Yes, ka SP Pro sarili. Tempore. May negosyo ka sarili. Yung sa'yo lang. Meron po, Your Honor. Marami. Hindi po, sa tracking po. Tracking. Opo. Ano pa? Merchandise? Wala po, tracking lang po, Your Honor. Fish farm? Wala rin pong fish farm, Your Honor. Talaga? Opo. Wala ka fish farm? Wala po, Your Sige. Honor. Okay. Well, salamat SP Pro Tempore. Speaking of fish farm, di ba ang karamihan po dito, Mayor, sa pina-flash ko po ngayon, ay pinagsama-samang mga pangalan nyo ni Guo Huaping o Alice Guo. Tingnan nyo po, AC Aqua Farm, D Aqua Farm, Lixel Fish Farm, Dongguo Fish Farm, Guko Aqua Farm. Madam Chair, Yes, yung SP Pro AC, Tempore. I think stands for Alice and Kalugay. Very possible, SP Pro Tempore. Ha? Yung D Aqua Farm, Dong. Lixel, Alice, LIC, and Liceldo. Donggo, Dong, and Go. Tinalo nyo pa si Dong yan, ha? Guko. Ha? Siguro stands for Go and Kalugay. Oh. Madidinay mo pa ba ito? Wala po kung ganyang negosyo po, Your Honor. Sinungaling to. Hindi po ako Sino itong si nagsisinungaling, Your Efren Honor. Singeo? Ha? Sino to? Mayor? Hindi ko po naintindihan po, Your Honor. Oh, Cheryl Medina. Oh, Si- Cheryl. Cheryl Medina. Si Ate Chi po yan. Oh, Cheryl, sana. Okay. Ikaw ba may-ari ng D Aqua Farm? In-apply ko po yan dati, Your Honor. I am asking you, are you the owner? Wala po kasi. It says Hindi here po. in the... It's not operating, Your Honor. Maliwanag na ano, ini-endorse pa ng mayor mo. Your Honor, wala pong nag-operate na Sa Sangguniang ganyan. Bayan. Ha? Hindi po natuloy, Your Honor. What do you mean hindi natuloy? Kasi nung malaman ko na hindi pala pwede ang empleyado na magkaroon ng business na ganyan, hindi ko na po tinuloy yun. But your mayor, yung si Mayor Mayor ano ba? Kalugay, endorsed it to these members of the Sangguniang Bayan in your own town. Oh, At Sa- saka Miss Cheryl, yung isang unit dyan, kung saan nakalagay kayong owner ng 15 units, yung isang unit, ang halaga ay 2 milyong piso. Kaya nga so po, 15. Is- Miss Cheryl, so may 30 million pesos ba kayo No. para dyan? No, Your Honor. Isang unit lang po sana yung susubukan namin. Kaso po, hindi po pwede ang empleyado, kaya hindi po natuloy. Hindi pwede ang empleyado sa isang unit. Nailagay Hindi pa po. kayong owner ng 15 units. Paano po nangyari yan? Application lang po yan, Your Honor. what do you mean? This is an official document, Madam Cheryl. Yes po, Your Honor. And the SP Pro Tempore and Sen Joel, ang nagre-request pa dito, respectfully endorse the application, ay si Mayor Kalugay din. Ang, kumbaga, ang chief executive mo dun sa inyong munisipyo. Mayor, hindi ba itong lahat ng mga pangalang ito, pati yung D Aqua Farm na may 15 units, si Cheryl Medina sa Bakiwen, ay talagang mukhang pinagsamang mga pangalan nyo ni Guo Huaping, Mayor? Mic nyo po. Hindi ko po alam, Your Honor, po na ganyan po yung mga... Nako, Mayor, a little more honesty po. You are under oath. Isang related question kay Madam Chair, Senator I'll Joel. ask Ms. Cheryl. Kasi, Ms. Cheryl, sabi mo kanina, ikaw ang nag-facilitate ito, ikaw ang nag-apply, ikaw ang nasa official document, Madam. So, what are you telling us? Alam mo, before you answer, no, I just want you to know this. Hindi ka sasagipin ng sino mang nasa paligid mo. Ang sasagip sa iyo yung magsasalabi ka ng katotohanan.
Sige, anong participation mo dito? Bakit ikaw ang owner? Wala ka namang kamong ganong kalaking pera, pero nandyan yung pangalan mo. Yes po, Your Honor. Ako po yung nag-apply talaga po. Hindi ka inutusan ni Mayor ng maging Hindi po. dami. Hindi po talaga, Your Honor. Sinong nakaisip nito? Ikaw talaga? Yes po, Your Honor. Ikaw ang nakaisip nito. So ito, pag involved to, ikaw ang kukulong namin dito. Yes po, Your Honor. So ikaw nakaisip. Yes po, Your Walang tumulong sa mag-isip. Wala po, Your Honor. Pero ini-endorse ka ng mayor mo. Kasi Hindi ka tinutulungan ng mayor mo. hihingi po talaga kasi ng endorsement sa mayor, Your Honor. Nagkataon lang to lahat. Isa lang po kasi yan, Your Honor. Yung unit na yon, 15 po yung ia-apply. Pero ang balak ko po sana, isa lang po, Your Honor. So ikaw lahat ang nakaisip nito? Hindi, yung sa akin lang po, I'm speaking for myself. At itong lahat na ito, hindi mo kilala itong mga Efren, Rowena Cruz, Arlene Pantaleon, Kent Ku, wala kang kilala Hindi, dyan? wala po. Senator Joel, bago natin Sige po. iwan yung D Aqua Farm, Ms. Cheryl, hindi po natapos sa application lang na endorse ni Mayor Kalugay. Meron pong kopya ang komite ng DTI na certification na D Aqua Farm is issued to Cheryl Ordonia Medina, dated June 14, 2022. Pirmado pa ng dating DTI Secretary Lopez. So ito po yung na-issuehan ng certificate ng DTI. So hindi po hanggang application lang, naaprubahan ng DTI. Yes po, Your Honor. Ako po yung nag-apply talaga. Hanggang DTI, hanggang fishery privilege pa nga po umabot po ako, Your Honor. Yes, and alam naman ng lahat ng empleyado sa gobyerno, let alone opisyal sa gobyerno, alam na alam nyo bilang senior staff, hindi talaga pwede mag-apply, ma-issuehan ng certificate kung kayo ay government employee, ni sa isang unit, ni sa maraming unit. May kopya din po kami mula sa Office of the Sangguniang Bayan ng Suwal, Resolution number 2022-243, granting a provisional fishery privilege to D Aqua Farm for year 2022 for 15 units at Barangay Bakiden. Signed ni Wilma Asuncion, Secretary to the Sanggunian. So hindi po naiwan sa isang application. May at least 2 pang signed documents mula DTI at mula mismo sa inyong Sangguniang Bayan. Ang date po ay 5th day December 2022. So after itong June, na-issuehan ng certificate in your name para sa D Aqua Farm ng DTI, half a year later, maandar pa yung proseso. Resolution po ng Sangguniang Bayan. So inyong po talaga ito in at least 3 documents we've presented so far, Ms. Cheryl. Yes po, Your Honor. So, and Madam Chair. kanina sabi nyo, alam nyo, hindi pwede ni isang unit. Pinagpatuloy pa rin ninyo. SP Pro Tempore. Madam Chair, I move that we require her to submit her salad before this committee. Yes, thank you, SP Pro Tempore. The Chair was about to ask you, Ms. Cheryl, kung itong The Aqua Farm ay nasa SALN ninyo, pakisubmit nyo yung mga SALN ninyo sa the last several years dito sa aming komite. Can you do that? Yes, SP Chair, Pro when she Tempore. started working for the government, Anong taon nga po kayo nagsimula kay Mayor Kalugay? Year 2020 po ba yon? From the 2019 last yun. hearing? From 2019. So can you please submit your mga SALN mula 2019 hanggang yung pinaka-recent na submission ninyo? Yes po, Your Honor. and I Alright, surmise, salamat. Madam Yes, SP Pro Chair, Tempore. that itong mga negosyo nitong sila Mayor, nila Alice, I surmise that itong mga businesses ito, front lang to for possible money laundering purposes. Ms. Cheryl. Pakiulit po, Your Honor. SP Pro Tempore. Well, no, hindi naman. I think the SP Pro Temp is asking if you know all about the business interests of your principal. No, Your Honor. You have no idea. Wala po, Your Honor. Hindi mo nakikita kahit kailan o naririnig si Guo Huaping, si Alice Guo sa Suwal? Nakita ko po, Your Honor. Madalas? Madalas. Hindi naman po ganun kadalas, Your Honor. Hindi madalas I'm sorry. Sige lang. Miss Cheryl, mas madami pang alam yung
ordinaryong tao sa suwal kaysa sa'yo. Wag mo kaming ganyanin. Kasi lahat ng natanong namin doon, alam. Ikaw Yes po, Your Honor. yeah. Oh. So Pumupunta ngayon, po siya alam mo doon. na rin. Alam mo na. Ang point ko lang, sabihin mo sa amin dito, ano pa ang alam mo other than lagi mo silang nakikita, lagi mo silang magkasama, alam na alam mo, hindi ka nagugulat sa mga litrato na pinakita ni Senator Jinggoy, Senator Riza, hindi ka na nagugulat kasi alam mo na lahat yan eh. Ang tanong namin sa iyo, anong alam mo sa mga business interest nila? Sa business interest po, wala po talaga, Your Honor. Romantic interest lang ang alam mo? Hindi ko po kasi nakikita na gano'n eh. Naniniwala ka na may relasyon sila? Wala po, Your Honor. Naniniwala po akong wala. In Maniniwala fact, kang wala. Miss Cheryl, at ito, mabigat, babalikan natin yung una naming mga tanong kina Mayor. In fact, may nakuha po kaming impormasyon na kayo mismo ang nagsabi sa kanila na girlfriend ni Mayor Kalugay, si Guo Huaping. Bukod pa dyan, kinwento nyo pa raw sa kanila na may anak silang dalawa. Ay, wala po. Anong masasabi nyo po tungkol dito? Ay, wala po, Your Honor. Wala po. Okay, you are under oath, Yes reminding po, Your you. Honor. Miss Cheryl, ibig sabihin, hindi lang kayo ang pina-fact find namin dito. Marami pa pong nagsasalita at corroborate namin. And for the record, Miss Cheryl, hindi kayo ang target namin, ha? Gusto naming tukuyin kung kayo ay ginawang dummy ni Mayor Kalugay. Pero madadawit po kayo kahit sa alam naming ginawa nila kung hindi kayo magsasabi na. Madam So Chair, balikan ko na ngayon si Mayor Kalugay. Mayor, bukod sa marami-rami na naming mga negosyong itinanong sa inyo, pamilyar ba kayo sa Alicel, Consumer Goods Trading Hardware and Construction Supplies? Kayo pa ba yung nagpapatakbo ng Alicel na yon? Hindi po, Madam Chair, pero bibigyan ko po kayo ng copy po, magpo-provide po kami. Ano po yung nasa kopyang yun na ibibigay nyo sa amin? Yung pong sinasabi po ninyo, Madam Chair, na Alicel Consumer Goods po. So anong pagkaalam nyo sa Alicel Consumer Goods Trading Hardware and Construction Supplies? Sinong mga tao ang kanino nakarehistro yan? Hindi ko po kabisado, Madam Chair. Oh, sir, hindi nyo kabisado pero mabibigay nyo sa amin yung papeles nun. Kukunin po sa office po sa BPLO, Madam Chair. Sinong may-ari nung Alicel na yan? Hindi ko po kabisado, Madam Chair, kaya magpo-provide po kami para ano po. Hindi ko po kabisado sa dami po nung ano po. Sa dami ng mga kumpanya na parang pinagsamang pangalan ninyo ni Guo Huaping. Ay, hindi po, Madam Chair. Pwede nyo bang ibigay sa amin ngayong araw during this hearing bago kami mag-suspend, Mayor? Wala po kaming dala po, Madam Chair. Sino po si Joseph Mayrong? Kasi siya po yung registered owner ng Alicel business. Sino po yung Joseph Mayrong? Konektado din yata sa inyo yung taong ito kasi mukhang magkakilala sila ni Rahaina Kalugay, yung dati nyo yatang may bahay. Anak ko po yung ano po, Rahay na po. Anak nyo si Rahaina. Okay. So magkakilala po sila nung Joseph Mayrong? Opo, Your Honor. Opo. Sino po si Joseph Mayrong sa Alicel? Kasi sa papeles po namin, siya ang registered owner ng Alicel. Ay, yan po, sa pagkakaalam ko po, siya po yung may-ari po ng Alicel Oo nga po. Yun din po yung dokumento namin. Consumer Goods. Kilala po mo? yata, Your Honor. SP Pro Kilala Tempore. mo? Na-meet ko po sila nung nag-apply po sila ng permit po, Your Honor. Paano mo nakilala? Nung nag-apply ng permit sa opisina mo? Nung nag-apply po sila ng permit po, yung sa, yun po, yung Alicel Consumer Ito bang po. Alicel Aqua Farm ay tuloy-tuloy pa rin nagpa-function to? Ano po, Your Honor, yan po ay nagpa-imbestiga po ako dyan po sa Aqua. Alicel Aqua po. Pinaimbestiga mo yung farm ninyo? Hindi naman po namin farm, Your Honor. Sige lang. Ano pinaimbestiga mo? Piniimbestiga ko po sa MAU, sa BPLO po, kung yan po ay nag-ooperate at kung yan po ay nabigyan po ng permit, Your Honor. O ano ang resulta? Wala po, Your Honor, hindi po nag-ooperate po yung... Hindi.
Saan ba nakalocate itong Alisal Aqua Farm? Nakalagay po yan sa Bakiwon po, Your Honor. Sa Sual? Opo. Sa teritoryo mo? Opo, Diba? nakalagay po sa Sual yung sinasabi po ninyo. So ang pero, sinasabi mo, hindi nagpo-function, hindi nag-operate. Opo, Your Honor. Okay, Madam Chair, I would just like to confront him with pictures of Alisal Aqua Farm that up to now it is still existing and it is still operating. Okay, Mayor, ito ba yung Alisal Aqua Farm? Hindi po, Your Honor. Ano ito? Hindi ko po kabisado po yung sa Ba't dami mo po. sinasabing hindi po, kung di mo kabisado? Wala naman po kasing nag-operate po na Alisal Aqua Farm. Ito, po, Your Honor. maliwanag na maliwanag, Alisal Aqua Farm. And it's still operational. Wala pong nag-operate po, Your Honor, dahil nagpa-imbestiga po kami. Pictures don't lie. Hindi po ako nagsisinungaling. Hindi AI ito. Hindi katulad yung AI namin ni Alice Goo. Oh. Hindi po ako nagsisinungaling, Your Honor. Sabi ko sa'yo, pictures don't lie. Hanggang ngayon ba, gusto mo pa rin magsinungaling? Booking na, oh. It's still existing and it's still operational. Wala pong nag-ooperate, Your Honor, na Alisal Aqua Farm po, Your Honor. Okay, ano yung mga nag-ooperate na negosyo ninyo? Okay, Madam Chair, if I may. SP Pro Tempore. Happy Penguin Resort. Sino may-ari? Ang may-ari po niyan si Madam Veronica po, Your Honor. Sino si Madam Veronica? Hindi ko po masyado. Veronica Seriano. Okay. Saan nakalocate ito? Tama, Mayor, Veronica Soriano. Opo, tama po. Ayun. Where is this SP located Pro at? Tempore. Yung Happy Penguin Resort. Nasa Sual po, Your Honor. Sual. Okay. Mayor, At saka, SP Pro Tempore, if I may, bagamat sinasabi niyong si Veronica Soriano ang may-ari, pero yung lupa na tinatayuan ng Happy Penguin o Happy Land Resort, lupa galing sa inyo, tama po? Hindi po, Your Honor. Naku, mamaya may ipapakita po ako, Mayor at SP Pro Tempore. Ito, tax declaration. Interesante ito, tax declaration po ng real property indicating transfer of sale ng property sa pagitan ninyo at ni Veronica Soriano. So, muli po, galing po sa inyo yung lupa ng Happy Land Resort o Happy Penguin Resort. Tama po, Mayor? Opo, meron pong Yun. lupa na parang nasa kulang 4,000 square meter po. Nabinta ko po, Your Honor. And in fact, SP Pro Tempore, if I may just complete this point, ang sinasabing pa nga sa akin ng mga kausap namin, yung pong Happy Penguin ay talagang sa inyo. At mamaya may maipapakita kami yung cadastral mapping. Sinusubukan yung i-dispose of ang inyong mga properties. At mamaya ito talaga susundan ko pa kasi may kinalaman hindi lamang sa business interests nyo ni Go Huaping, pero yung kasunod na tanong na yung papel ninyo sa pagtatakas niya. Dahil meron po kaming impormasyon na dun sa Happy Penguin, yung isa sa mga pinagtaguan ni Go Huaping. Babalikan ko po yung puntong yun, Mayor. SP Pro Tempore. thank you, Madam Chair. Mayor, ang sabi mong owner ng lupa ay si Veronica Soriano. Correct? Opo, nabinta ko po sa kanya, Your Honor po. You were the previous owner. Kailan mo binenta? Hindi ko po matandaan po, Your Honor, kung kailan po nabinta. May ipapakita namin, SP Pro Tempore, yung dokumento ng sale sa pagitan ni Mayor at ni Ms. Soriano. July 15 mo lang binenta. Doon lumabas na itong this year. This year. Yan o, July 15, 2024. Ha? Doon lumabas na itong mga issue na ito. Mayor. Tama po, Your Honor. So binenta mo dahil lumabas na itong mga issue to. Hindi po sa lumabas po yung issue, Okay. Your Honor. Ito, marami kaming mga resibo na nakalap na nakalagay sa pangalan mo, Mayor Liseldo Calugay. Happy Place
Compound, Agbayani Street, Poblacion, Sual, Pangasinan. October to, October of this year. October 2022. Maraming mga resibo nasa pangalan mo at nasa pangalan ni Alice Go. Kasi si Alice Go. Materyales ito para dito sa pagpapatayo ng Happy Penguin Resort. Kasi si Alice Go. Ha? Ano po masasabi nyo? Mic niyo po. Pakiulit po, Your Honor, yun po yung tanong. Hindi, itong mga resibong ito na nakalap namin, nakalagay yung mga pangalan ninyo. Mayor Liseldo, ang pangalan mo, Mayor Liseldo Kalugay, lahat yung mga materyales for the construction of Happy Penguin Resort. So inaamin mo talaga, sa'yo yung lupa pero hindi mo inaamin sa'yo yung resort. Ganun ba? Mic niyo po. Opo, Your Honor, yan pong mga resibo na po yan, yung kinakasama ko po ang nag-order niyan at Sinong kinakasama niyo? pribadong tao po, pwede pong hindi ko na po banggitin at malilit din po yung mga anak ko na nabubuli po sila sa school, Your Honor. Pakisulat na lang po sa papel para sa aming kaalaman. Opo, Your Honor. Okay, sino itong Veronica Soriano again? Siya po yung bumili po ng lupa, Yes. Your Honor. Kilala mo siya? Kilala po ng aking kinakasama, Your Honor. Ano na? Kilala po ng aking kinakasama, Your Honor. Madam Chair, I move that we invite her to the next hearing, ito Veronica Soriano, to shed light. Comsec, pakiimbitahin natin Ms. Veronica Soriano sa susunod na pagdinig. SP Pro Tempore. July 15 mo lang na ibenta ito eh, no? Yes, July 15 of this year. At inamin naman niya, July 15. Alam mo, Mayor, At saka SP Pro Temp, if I may add yung ganitong mga resibo, at meron din akong isa pa na pwedeng ipakita, pareho o similar sa inyo, ay resibo ng pagbili ng construction supplies ng 3-Link Q Farm din Yes. sa Yes. pamilyang Guo. So yung sa ibang resibo, si Alice Guo ang nakapangalan, ganun din po, tulad sa inyo, SP Pro Tempore, sa Majesty Lumber and Construction Supply. Meron nga resibong issued kay Mayor Kalugay, meron din pong itong Majesty Lumber and Construction Supply, resibong issued kay Mayor Alice Lial Guo. Pero pareho, address 3-Link Q Farm, SP Pro yes, Tempore. isa lang ang supplier nila, yung Majesty Lumber and Construction Supply. Ito, Mayor Liseldo Kalugay, para sa 3-Link Q Farm, Malabobo, mga tarim, Pangasinan. Dito rin, Mayor Alice Lialgo, 3-Link Q Farm, Malabogo, Bogo? Malabogo, mga tarim Pangasinan. Oh, di ba obvious naman? Yung pong yung diniliver po na materialis po, hindi ko po alam kung saan na-deliver po yan, pero tumawag po sa akin si Mayor Alice po kung saan po makakabili ng mga murang construction Alam mo, supply hindi naman yan ang tanong ko eh. Bakit diniliver sa nasa pangalan mo, nasa ilalim ng pangalan mo ito resibo at nasa pangalan din ni Mayor Go, ni Alice Go. Ayan, ang dami oh. October 17, 2022, December 9, 2022. 3-Link Q Farm. Hindi ba sa inyo ito? Hindi po, Your Honor. Kanino to? Ang pagkakalam ko po, kila Mayor Alice po yan. O Mayor Alice, sa'yo ito? Yes po, yun po yung piggery ko po. Piggery. Opo. O bakit may resibo si Mayor Kalugay dito sa pagdala ng materyales? Pagbili ng materyales? Construction materials po yan siguro po. Hindi ko Yes, na rin po bakit nga maalala. nasa pangalan ni Mayor Kalugay iba?
Hindi ko po nakita po yung resibo po na Oh, ito, yun. papakita ko sa'yo. Oh. Pakita mo, page. SP Pro Tempore, Mayor, kasosyo nyo ba yung buong Guo family dun sa Thrilling Q Farms? Hindi po, Madam Chair. So yung tanong din ni SP Pro Tempore kay Guo Huaping, bakit kayo ang nagbabayad sa inyo ini-issue yung resibo ng construction supplies para sa Thrilling Q Farms na panay pamilya ni Guo Huaping ang incorporators, siya mismo, si Miss Sheila Guo, Simon Guo, Lin Wenyi, at Guo Jianzhong, yung mga magulang. Anong kinalaman nyo doon? Hindi po ako nagbayad, Madam Chair. Ang kwento po niyan, tumawag po si Mayor Alice kung saan po makakabili po ng murang mga construction supply kasi po ang family business po namin construction supply. Ang sabi ko, sige, mayroon kaming pinagkukunan na kumari po ni Ate Che. Doon na lang po kayo kumuha. Kaya sabi ko kay Ate Che, kayo na lang po mag-usap at para maka-discount po sila. Pero Madam Chair. yung pangalawang resibo, Disyembre, na pinakita kanina ni SP Pro Tempore, sa inyo naka-issue, Mayor Kalugay, bagamat yung sa Oktubre kay Guo Huaping, kay Mayor Alice Leal Guo, naka-issue. Madam Chair, hindi ko po makita po yung resibo na Ito, pangalawa pakita mo, po. ano? Papakita din po Pati namin. kay... Habang ipinapakita Mayor ni Alice. SP Pro Tempore kay Mayor SEC, nandito rin po kayo, di ba? Yes, sir. Attorney Flores. Sir, pwede niyo po bang hanapin yung Majesty Lumber na ito? Majesty Lumber and Construction Supply, owned and operated by Unihawk Commercial Holdings, Inc. At isubmit ang documents nila sa komite. Yes po. Salamat, Attorney. Madam Chair, Mayor, pinakita ko na sa yung kopya nung tax deck nung July nung lupa na pinagbentahan ninyo. Correct? Ito nakalagay July 15 niya binenta. Tama? Pwede ko pong makita po, Your Honor. Tama? Opo, Your Honor. Alright. Bakit bigla mo binenta? Medyo nagipit lang po, Your Honor, kaya... Hindi, kanina tinatanong kita, kaya mo binenta dahil lumabas na itong issue nito at umamin ka. Ay, hindi po, Your Honor. Wala naman po akong inaamin, Your Honor. Tinatanong ko sa'yo kanina ni. Wala naman po akong inamin, Bakit ka Your nagipit? Honor. Ang dami mo ng negosyo. Paano ka nagipit? At saka SP Pro Tempore, kung ganong kabilis yung sinabi niyong bigla, yung resolution granting authority to operate sa Happy Penguin Resort, July 9, 2024. Tapos biglang, less than a week later, July 15, 6 days, transfer of sale of property sa kanila ni Veronico Sariano. Gusto po sana naming makipag-joint venture po ng kinakasama ko. Kaya lang po, medyo malaki po yung gastos. Kaya naisipan na lang po na ibenta po. Ka-endorse, sabi ni Madam Chair, ka-endorse mo lang sa Sangguniang Bayan ng Suwal, yung July 9? July 9. I'm sorry. Tapos, binenta mo kagad 6 days after. Nabinta po at yun nga po. Bakit nga in-endorse mo na sa Sangguniang Bayan, bakit after 6 days bigla binenta mo? Hindi naman po lahat po yung property, Your Honor, nasa akin po. Ano? Yung property po doon po sa loob, hindi naman po sa akin po lahat po yun, Your Honor. Yes, I know, but binenta mo nga yung lupain mo after 6 days. Bininta ko po, Your Honor, dahil hindi nga po namin kaya po makipag... Okay, binenta mo yung lupa, pero may struktura na. Ha? Wala pa po, Your Honor. Anong wala mo? SP Pro Tempore, Hindi mukhang ba- yung mga buwan ng June at July ay mga buwan ng kagipitan ba to o kay nailangan ng malaking pera? Dahil based on a reliable source, Mayor, di umano, nag-withdraw kayo ng 150 million pesos bandang June 10 to June 20, 2024 sa Metrobank Dagupan, Pangasinan. Tama po ba yon?
Wala po akong ganyang account, Madam Chair. Maybe we can, Madam Chair, maybe we can ask AMLA to Yes, see SP pro to it tempore. if there was a huge withdrawal in the amount of 100 million during those times Attorney, in Metrobank Dagupan. Opo, Attorney Your Honor, Attorney Cabalite? Kabanlit, Your Honor. Cabalin. Kabanlit, Your Honor. Yes, Your Honor. Attorney Cabalin, can you please verify this reliable information? 150 million peso withdrawal by the mayor bandang June 10 to 20, 2024 sa Metrobank Dagupan. We'll check that, Your Honor. Thank you. Thank you. Madam Chair, I will confront you with a picture of Happy Penguin Resort. Familiar? Are you familiar? opo, dahil yung kinakasama ko po ang nangontrata po Oo. siya, Your Honor. O di may struktura na nga. Binenta mo. May structure, mayroon na pong building dyan, Your Honor. Pero doon po sa property na bininta ko po, wala pong nakatayo po, Your Honor. Magkano mo nabenta? Parang nasa 1.2 po. Magkano? 1.2, Your Honor. Million o billion? Million po, 1.2 million po. Kasama yung lupa o kasama yung improvements? Lupa Mayor, lang. bago kayo sumagot, i-acknowledge lang ng chair yung presensya ni Senator Robin Sacran. Ilan square meters yan? Kung di ako nagkakamali, nasa 4,000 square meter po. 4,000 square meters. Ano yung Opo, zonal Your value Honor. niyan? Hindi ko po sigurado, Your Honor. Ikaw ang Mayor, mayor, kayo di ang mo alam. mayor. Mayor ka, di ba? Opo, Your Hindi Honor. dapat alam mo. Itanong ko po sa assessor po dahil hindi ko naman po kabisado ang mga property value po. O, tanong ko. Pakitanungin nyo ngayong hearing, Mayor, at sabihin nyo sa amin yung zonal value niyan. Ngayong hearing po, Mayor, please. Opo, mamaya po at itanong ko po, Your Honor. Kasi tuloy nyo yung pagsagot kay SP Pro Tempore. Oh. Yung pong iklaro ko po itong resibo po, Your Honor. Nilagay po, kineraw po sa akin ito dahil hindi naman po nila kilala po si Mayor Alice ko. Sorry, Mayor. October pa lang, yung naunang resibo ng Majesty Lumber, October 17. Mayor Alice Lealgo. Please, Mayor, pinapakita na po ni SP Pro Tempore yung mga dokumento sa inyo. Kilala na nila siya. Kasi nung October, meron silang malaking ibinili sa kanila. 292,000 pesos. Hindi po totoo na by December nalimutan na nila si Guo Huaping kaya kailangan sa pangalan nyo ibigay ang resibo. At hindi po care of nakalagay nakalagay lang issued to Mayor Iseldo Calugay. Opo, Your Honor, pero ang inutusan ko po dyan si Ate Che na sila na po mag-usap sa order po ni Mayor Alice, Madam Chair. Kung ano pa man, ang dami na namin naitanong sa inyo earlier sa dalawang resibong ito na nagli-lead back pa rin sa business relationship nyo ni Guo Huaping. SP Pro Tempore. Madam Chair, I move that we subpoena duces tecum all the documents, the deed of sale of Veronica Soriano and Mayor Calugay. So ordered. Comsec, please. 1.0, natanong mo na sa assessor mo? Magkano yung zonal valuation Hindi pa ng po, per Your square Honor, meter? at hindi ko po So, matawagan. 1 million, can you kindly compute, Comsec, 1,200,000 Opo, Your Honor. divided by how many square meters? 4,000 square meter. 4,000 square meter, approximately. Opo, Your Honor. Magkano? 300 pesos per square meter? Bundok po ito, Your Honor. Even though 300 binenta mo, pero bundok nga, pero ang ganda na naman ng resort mo dun. Hindi po namin Tapos resource, Your ito, Honor. Bundok pero meron kang port. 'Di ba? Ayan oh. Sa municipal work po yan, Your Honor. Ano? Daungan. Municipal work po yan, Yan. Your Honor. Daungan. Opo, Your Honor. Okay. I surmise, Madam President, Madam Chair, that
based on the testimony of Sheila Go during the first hearing or during the previous hearing, na sabi niya ang running time from Manila dun sa small boat ay 5 hours. I surmise na dito sila sumakay para sa kanilang escape. Alright. Dun sa Happy Penguin Resort, lately ba may mga yate na dumaong sa inyo resort? Mic niyo po. Hindi po namin result yun, Your Honor, at wala po akong alam na yate po, Your Honor. O small boat? Wala din po, Your Honor. May helipad ba yung Happy Penguin? Wala po, Your Honor. Walang, alimbawa, meron bang mga nagla-landing na helicopter sa bayan mo? Sa pagkakaalam ko po, Your Honor, wala po. Talaga. Kasi maraming mga tiga-Sual na namamataan na merong lagi lumalapag na R66 na helicopter dyan po sa lugar ninyo. Wala po, Your Honor. Meron ka bang helicopter? Wala po, Your Honor. Meron ka bang kakilala na may helicopter? Wala po, Your Honor. Kapamilya mo? Wala rin pong helicopter po yung pamilya ko po, Your Honor. Kapuso mo? Wala rin pong helicopter po yung kinakasama ko po. Sigurado ka? Opo, Your Honor. Okay. SP Pro Tempore, pero alam niyo ba, Mayor, kung nasaan ngayon yung helicopter ni Guo Huaping? Wala po akong alam na helicopter po. Yung helicopter po niya ay nasa Pangasinan. Hindi ko po alam, Your Honor. Specifically, nasa WCC Aeronautics School. Hindi ko po alam po yun, Your Honor. Mamaya, ipapakita ko yung photo ng helicopter, Mayor. SP Pro Tempore, Thank you, Madam Chair. Yes. Mayor, kailan yung una nakilala si love mo? Hindi ko po love, Your Honor. O kailan mo una nakilala si Alice? Kung hindi po ako nagkakamali, mga 2016 po, Your Honor. 2016. Opo. Hindi ka pa mayor? Hindi pa po, Your Honor. Hindi ka pa mayor? Opo. Siya? Negosyante po ng baboy po, Your Saan Honor. kayo una nakita? Namit ko po siya sa Bamban po, sa farm nila. Bamban? Inimbita ka? Opo, Your Honor. Hindi po, naghahanap po ako ng magsusupply ng baboy. Mhm. Doon, isa po siya sa napuntahan ko po para mag-inquire po ng mga presyo po. Okay, pagkatapos itong issue na lumabas, kailan kayo huli nakita? Nung, kung di po ako nagkakamali, nung kasalang bayan po, Your Honor. Yung yung meron kang nasaan yung picture na yan? Yung pinakita kong picture nung nakarang hearing. Nanonood ka ba ng hearing? Itong Senate? Nanood po ko, Your Honor. Nasa hospital po ako noon, Your Honor. Okay. SP Pro Tempore, I could add here, may photo akong ipapakita din mamaya. Ito yung helicopter kanina na sinasabi ko sa inyo, Mayor, na nasa WCC Aeronautics School sa Pangasinan. Pero yung pinag-uusapan din na kasalang bayan, may photo ako dyan ano yung connection nyo kay Duan Renwu? Wala po, Your Honor. Naku po. Kay Cassie Leong, ano pong connection ninyo, Mayor? Wala rin po, Your Honor. Kasi nandyan po sila dun sa kasalang bayan, nakababanggit nyo lang. May photographic evidence. Naalala nyo na po? Nung kasalang bayan po, marami pong kasama si Mayor Alice po pero hindi ko po kilala po yung iba. Oo, ipapakita po namin yung litrato. Naiba lang yung flow ng mga litrato namin. Pero nandyan po si Duan Renwu, andyan din po si Cassie Leong. Ito po ay February 2024, kasalang bayan sa Sual. Mayor, yung Romance Garden Inn, pag-aari nyo? Hindi po, Your Honor. Kasi meron
penguin din, no? Mahilig kayo sa penguin, no? Hindi naman po sa atin yan, Your Honor. Kasi madalas ka lang nandito sa Romance Garden Inn. Okay, yung mga pinabibigay niyo bang mga school bags? Namimigay kayo ng school bags Namimigay po kami, Your Honor, sa mga estudyante? sa mga definitely. mga bata po, mga estudyante. Alice, nung mayor ka, namimigay ka rin ng school bags? Go hopping. Sen, opo, meron po. Anong kulay? Kulay, para sa mga girls po, kulay pink. Para sa mga boys po, kulay Hindi. blue. Ikaw, anong kulay yung pinamimigay mong bags? Kung hindi po ako nagkakamali, kulay blue po yung binibigay ko po na bag. Walang kulay pink? Hindi ko po matandaan kung may kulay pink, Your Honor. Napapakita ko lang sa litrato. Mayor Dong. Yan, Bayan ng Sual. Pink. Tama? Opo, Your Honor. Sa'yo yan. Galing sa'yo. Opo, Your Honor. Okay. Kasi hindi mo mapapagkaila. Bayan ng Sual. Ngayon, kanina tinatanong ko kung pink sa mo, hindi mo maalala. Ngayon po, nakita ko po. Yan na po yun. Because you're confronted with evidence. Oh, ito, kay Mayor Alice. Ito? Opo, first year ko po, minigay ko po sa kanila. Ano ito? Nagkataon lang? Katandem yung kulay ninyo? Your Honor, yung pong pink para po sa mga babae Oo po. nga. Pareho, Pareho. Iba lang ang nakasulat na bayan. Bayan ng Sual, tsaka bayan ng Bamban. Isa lang ang supplier ninyo. Hindi naman po ako nagde-decide ng kung ano pong kulay. Marami po sa office po, saka mga bata at teacher po. Nagkataon lagi, Pati yung couple shirts ninyo, nagkataon din. Na-flash na. Oh. Tama? Opo, Your Honor, nagkataon. Nagkataon din? Nagkataon? Opo, Your Honor. Okay. Yung bulaklak na binigay mo kay Alice, to. Opo, Your Honor. Tapos, na-receive niya. Pareho. Opo, Your Honor. Ano yung okasyon to? February 14 po, Your Honor. Yun Nagdala po pala eh. Wala kayo relasyon February 14 mo pa binigay Wala po, Your Honor. Yan po nagdala po ako ng imbitasyon po doon po sa Kasalang Bayan. At siyempre po, Your Honor, mayor din po yung pagbibigyan ko. Kaya po, binigyan ko rin po ng maayos po na bulaklak. Okay. Pero tinaon mo February 14 Opo, Your Honor, dahil po marami po akong binibigyan ng bulaklak, Your Honor, po tuwing February 14. Pero maraming bulaklak pero hindi ganito karami, kamahal. Isa lang po yan, isang Kaya tanong lang. isa lang para lang kay Love. Hindi naman po love, Your Honor. Ano tawagan niya? Honey? Miss Alice po. Wala bang ibang term of endearment? Wala po, Your Honor. Madam, I will pursue my questions later. Thank you, Madam. Salamat, SP Pro Tempore. Okay. Wala na si Sen Minority. Alright. General Karamat, gaano po kayo ka-close kay Mayor Kalugay? At gaano katagal na po kayo magkakilala? Mayor Dung Kalugay was a former policeman and we Yes. were assigned in the same police provincial office in Lingayen, Pangasinan. And hindi pa yan, Mayor, kakilala ko na po, Mr. Chair. Gaano katagal na po? Ilang taon na? Mga 10 years, I think, or maybe more, Or Mr. more. Chair. So higit pa po sa isang dekada. Yes, Mr. Chair. Alright po. Mayor Kalugay, kayo naman po, anong link nyo kay General Karamat? Bilang superior ko po, ganun lang po dati. Superior nyo? Hindi naman po kami nagkasama po sa isang opisina pero Oho. na-assign po ako ng Provincial Police Office po. Okay. Yung sinabi din nila na
PPO Lingayen, Pangasinan. Tama po, Madam Chair. Okay po. Magkakilala po ba sina General Karamat at si Go Huaping? Hindi ko po alam, Madam Chair. Or naging topic po ba ng pag-uusap nyo ni General Karamat si Go Huaping? Hindi rin po, Madam Chair. May chance ba na pinakilala nyo ba silang dalawa sa isa't isa? Wala pong ganong pinakilala ko po, Madam Chair. Walang ganon. Just Senator that Sherwin. Since we're already asking si Cathy. Si Mayor Kalugay, nakilala niyo? Opo, Your Honor. Doon sa, kasi natanong niya amin, natanong ni Senator Jinggoy na 17 years, 2017, Opo. nag-start ka kay Ms. Go Huaping. Si Mayor Kalugay, nakilala mo since 2017? Siguro po, Your Honor, mga 2022 po. Parang 2020? Yes Ano po, ang Your- pagkakilala mo sa kanya? Nung in-invite po siya ni ma'am sa ano po, sa parade po na, doon ko po siya nakita. In-invite siya sa parade. Yes po. At ilang beses mo siyang nakilala? Siguro po, Your Honor, kung hindi po ako nagkakamali, 5 to 6 po. Doon ko po siya na-meet. 5 to 6 po. Kanina mayroong mga tanong si Senator Jinggoy about yung kanilang romantic relationship. Meron ka bang ganun na nakita? Wala po, Your Honor. Wala ka na ganun nakita? Yes Wala po, kang Your na... Hindi naman masama magkaroon ng romantic relationship, ha? Walang batas na nagbabawal at nagba-violate kung meron kang romantic relationship, whether official, unofficial, MU, holding hands, walang violation yun. Kaya walang masama kung sabihin mo meron. Kaya ang tanong namin, meron ka bang nakitang, in your opinion, na mukhang romantic relationship sa kanilang dalawa? Pakiyan. Ay, wala po, Your Honor. Siyempre, hindi nila papakita sa'yo. Salamat, Senator Madam Chair, Sherwin. can I just one last Yes, dun sa Senator kay Joel. Kat? Kasi binanggit mo yung relationship nyo na nakikita mo si Mayor Kalugay. Hindi ko alam kung bakit hindi ka magtataka dun. Kami kasi first time lang namin makita yung mga pictures and all na pinakita ni Sen Jinggoy, Sen Risa, etc. Pati yung mga dokumento, etc. Nakikita sila together, etc. Kami, may nagbubuo na sa aming isip. Sa'yo wala talagang nabuo sa isip mo na maaari na meron silang relasyon? Your Honor, wala po. Engagement sa negosyo, wala ka rin alam? Wala po, Your Honor. Ito na lang yung last question ko. Bakit may number ka ni Kat, ni Cheryl? Binigay po ni Ma'am Alice. Doon lang siya binigay yung number ni Kat? Sorry po, Your Isang Honor. beses mo lang tinawagan si Kat? Ah, Never mo siyang nakausap before that call when you ask her for a lawyer that would notarize this public document? Hindi po siya first time, Your So Honor. maraming beses na. Madalang po. Madalang, mga ilang beses yung madalang. Siguro, kapag may ano lang po si Ma'am Alice. May instruction Yes lang. po. Pero So- madalang lang So po. ibig sabihin, Miss Kat, even before na tinawagan mo si Cheryl, magkakilala na kayo. Opo, kilala ko po siya. Nagtatawagan na kayo. Yes po, Your Honor, Thank pero you. madalang po. Sige po, thank you. Thank you. Madam Chair. Salamat, Senator Joel. Yes, SP Pro Tempore. Thank you, Madam Chair. Mayor Kalugay, may kilala ka bang Roderick Rancapolio? Alias Pong. Meron po, Your Honor. Ano siya? Empleyado sa munisipyo? Empleyado po ng munisipyo, Your Honor. Pero empleyado sa munisipyo pero inassign mas bodyguard ni Ma'am Alice? Hindi ko po inassign, Your Honor. Ano? Ba't lagi siya nasa kay Ma'am Alice? Alice, kilala mo? Go Huaping. Send dun sa name po, hindi ko po kilala po. Nasa ba yung picture na? Dali lang Kunin ko lang yung picture. Nasa yung picture? Hindi. Ito. Ito. Alice. Go Huaping. Ito. Ako tingnan mo. Siya hindi ko po kilala. Hindi ba siya nagsiserve as your bodyguard? O driver? Driver hindi pala, po. driver. Hindi po. Ha? Hindi Hindi po siya nakita kahit kailan.
Yung mukha po, yung picture po na pinakita niyo po sa akin, sir, hindi ko po siya kilala. Ito. Ito si Melchor Rangel o Rangel. Hindi ko po kilala Melchor Rangel. Melchor. Melchor, wala po. Ha? Kilala mo to si Melchor, Mayor? Mayor, Hindi ko po nakita po yung picture, Your Honor. pakita page pwede. Melchor Rangel o Rangel from Pangaskasan, Sual. Empleyado mo ba? Empleyado po ito, Your Honor. Okay, saan siya naka-assign? Hindi po ako sigurado, Your Honor, kung anong department po siya naka-assign po, Your Honor. Alit-lit ng munisipyo mo, hindi mo alam yung mga empleyado mo kung saan naka-assign. Hindi ba in-assign mo kay Alice Go yan? Ay, As, hindi po, Your Or Honor. personal driver or personal bodyguard? Wala po akong inassign, Your Honor. Wala kayo na-assign. Alright. Yung hinihingi kong zonal valuation ng lupa na binenta mo, magkano? Natawag mo na ba sa municipal assessor mo? Wala pa po kung matawagan, Your Honor. Isusumiti ko na po. O yan, may bumubulong sa'yo sa likod. Isusumiti ko na po pag itanong ko po kung ano po yung zonal value po, Your Honor. Nagtataka. Mayor, hiningi po namin sa inyo yun ngayong araw during this hearing. Simpleng fact lang po yun na madaling maitanong nyo sa assessor nyo magkanong zonal value ng lupa dyan po sa Suwal. Pwedeng bigyan niyo po ako ng ilang minuto po at tatawag po ako, Your Honor. Yes, of course. Kanina pa po yun. Yeah. Of course. Pwede na ba? Uh, 2 minutes lang, Madam Chair, if I may. SP pro tempore, and then I'll finally call on Senator De La Rosa kung meron silang mga tanong before suspending. Mayor Kalugay, only 2 questions. Saan ka nag-birthday noong August 2022? Nag-celebrate? Hindi ko matandaan po, Your Honor, pero pag nagbe-birthday po ako, sinusurpresa po ako nila, yung mga Alice? staff ko po, sila Ate Che. Nila Alice? Hindi po, Your Honor. Hindi, meron kasi ako litrato dito. Kuha mo ito nung birthday mo noong August 22. Yan, no? Happy birthday. Alam mo kung saan to? Hindi ko po makita, Your Honor. Malayo po. Oh. Sa Alpha Land Baguio Mountain Lodge. Familiar ka? Are you familiar with it? Ay, opo, Your Honor. Hindi ba doon yon? Diyan po, Your Honor. Okay. So, kahit malayo pala pag tinatanong na, alam mo. Yung sinabi niyo pong alpalan, naalala ko po. Member ka? Hindi po, Your Honor. Hindi ka member? Hindi po, Your Okay. Honor. Salamat. Alice. Alias Alice. Ikaw ba nag-attempt na bumili ng bahay sa Alpha Land Baguio Mountain Log Homes? Opo, pero hindi po natuloy. Magkano? Hindi ko po maalala po, hindi po natuloy. Pero nag-attempt ka bumili ng mag-purchase? Nag-expire po. Ha? Opo. Naging buyer ka? Kailan? Hindi ko na rin po maalala no year po eh. Hindi mo laging ganun ang sagot niyo, no? Hindi niyo maalala. Papaalala ko sa'yo, November 10, 2022. Alright? Hindi natuloy. Bakit hindi natuloy? Opo, hindi po natuloy. Bakit nga? Hindi lang po natuloy. Bakit nga? Opo, pero Bakit nga? hindi po natuloy. Nagpa-purchase ka, nag-apply ka bibili ka ng bahay. Sabi mo hindi natuloy. Bakit nga hindi natuloy? Yun lang ang tanong ko sa'yo. Opo, hindi lang po natuloy po. Sinungaling to itong babaitang to. Okay. You signed an agreement on November 10, 2022 to purchase a log home worth, take note, 95,200,000 for a log home. Is it true? Opo, pero hindi po natuloy. But you attempted to purchase. And that's why I'm asking you, bakit hindi natuloy?
Guo Huaping, ano yung rason na hindi mo tinuloy yung purchase? Kulang po yung funds. Hindi ko po natuloy. Kulang yung funds. Eh, marunong ka pala sumagot eh. But you attempted to buy. So may capacity ka to buy a log home worth 95 million. Gusto ko po bumili pero hindi po natuloy nga po. Saan mo sana kukunin yung funds? Kung sakasakaling natuloy. Hindi po natuloy dahil hindi po natuloy dahil hindi po nakumpleto po yung O magkano din ang pera. payment mo? Down payment po is 15% po yata. So hindi mo na na-recover yung down payment? Na-forfeit na ba yun? O sinuli sa'yo ng Alpha Land? Wala pa pong usapan po dun. So ano mangyayari doon sa 15% down payment ko? Hindi mo na susubukan na i-recover? Dahil di na natuloy? I-recover po. Hmm? I-recover po. So, ikaw ba nagbigay ng birthday bash kay Mayor Kalugay? Kasi nagkakatugma talaga lahat eh. Sa t-shirt, sa bag, pati sa Happy Penguin, pati dito sa Baguio Alpha Land. Hindi po. Ha? Pero nandito ka nung birthday niya. Sa Alpha Land. Alpha Land, nakarating na po ako. Ang tinatanong ko kung nandun ka sa birthday niya. Nakapunta po. Oh, ano? On the mic, please. Nandun Guo ka? Huaping. Okay. That's all, Madam Chair. Madam Let Chair, the people before we decide. Salamat, SP suspend, Pro Tempore. before we One suspend, related point, because Senator Joel. considering that I am next to ask questions, Madam Chair, and thank you very much for giving us the opportunity to ask questions next hearing. Thank you for that, Madam Chair. Let me just put into the records and propound the statements made by Senator Win and our dear colleagues here that it is crystal clear na yung fund na pina-funnel, Madam Chair, yung profit sharing between Lucky South 99 and Zunyuan, pati yung pagbili ng mga ari-arian ni alias Alice, ay kitang-kita po natin kung saan nanggagaling. Hindi po sa legitimate business transaction. Kanina nung wala si SPPT, Senator Jinggoy, yung 8 lupa sa Las Piñas nabili niya eh. Pero hindi kumikita yung source of income niya na kumpanya, no? And just to put on record lang din, Mayor Kalugay, tama po itong sinubmit nyo na SOSE, no? 2019, 45,000 ang expenditure nyo sa SOSE. Sinubmit nyo po ito sa COMELEC. Dito po sa akin yung kopya. At tapos yung 2022, 55,200 yung inyo pong expenditure. Is this correct, Your Honor? It's a public document. Opo, Your Honor. Okay. So wala hong naniniwala dito sa amin na ito lang yung ginastos po ninyo. Salamat din, Senator Joel. So yun po, lahat ng agencies, mag-submit please soonest kasi more than a month nang hinihintay ito. Ano ba yung protocols nyo dun sa intelligence work and investigation at ano yung nabuo yung theory as of today kung paano nakatakas si Guo Huaping dito sa Pilipinas. Gayon din kay Mayor Kalugay, iniintay po namin yung SALN po ninyo at saka yung kay Senate President Pro Tempore yung zonal value ng lupa dyan sa Suwal sa inyong bayan, Mayor. Opo, Madam Chair. Alright. And then bago yung brief remarks ko bago tayo mag-suspend nitong hearing, kasama po ng PAOK, nais ko ring pasalamatan ang National Bureau of Investigation at pati ang Anti-Money Laundering Council sa inyo ring pagtatrabaho kasabay ng aming investigasyon, lalo na po dun sa case build-up at saka yung case filing. So maraming salamat din sa NBI at saka sa AMLAC. Colleagues, hindi lang dating mayor ng Bamban ang sangkot sa questionabling mga negosyo. Pati mayor ng Suwal, Pangasinan, lumalabas na kasosyo rin niya. Ngayon, nakakakita pa din kami ng iba pang mga nakakagulat na transactions between Guo Huaping and the companies associated with Mayor Kalugay.
And despite all the lies and evasive statements thrown around during this hearing, one important point has emerged, that there is an allegation no less than a former chief PNP is implicated in the escape of Guo Huaping. Malaki po itong balita at nakakakilabot pakinggan. Tama nga na ang Pogo money ay umabot na sa pinakamataas na baitang ng ating gobyerno kung totoo ito. Kung hindi natin pigilan ang salot na ito, baka tama nga na the next president, the next senators, the next local government leaders of our country are bankrolled ng Pogo money. Di po namin lahat pahihintulutan ito. Hindi kami papayag na ang bayan natin ay maging pugad ng mga masasamang loob o maging playground ng mga pugante. Ms. Sheila Guo, hinihingi ko sa iyo, sana ay sumagot ka ng tapat. At kung totoong wala kang kasalanan, huwag ka matakot. Ituro yung mga taong malinaw naman na gumamit sa iyo. Guo Huaping, the committee has not lifted your contempt citation. We will continue to request your appearance from the Valenzuela Court for our succeeding hearings. Mayor Kalugay, hindi pa po kami tapos sa pagtatanong sa inyo, so please make yourself available in succeeding hearings. Opo, Madam Chair. Salamat po. At sa lahat ng may lubos na pasasalamat, thank you, and this hearing is suspended.